Hello Kuwait and Philippines, hello Middle East, and hello world. Welcome ulit dito sa ating live update. Kasama niyo muli ni Sneen at kasama natin isa sa mga estudyante natin na nagtapos na ngayong araw sa kanyang Computer Secretarial Training Course. Ayan po, pwede ba tayo magpakilala sa ating manonood, ma'am? Hello world, hello Philippines. It's me again, Kasil Joy Barasan Abergas. Again kasi nga, pang second course yan na to. Yeah, it's me again. So, eto ma'am, ilang taon niyo nga dito sa Kuwait na? Running 3 years. 3 years? Pero marami ka nang na-achieve, ha? In 3 years. Ayun. So, si Ma'am Kazel kasi is graduate din ng ating health and social care during pandemic time din yun, no? Yes, ma'am. Mm-hmm. And then ngayon, yung second course na rin siya sa computer secretarial. So, eto, as an OFW, kasi syempre, nandito tayo para magtrabaho, paano mo siya nagpapaka siya or, yeah, na-arrange yung pag-aaral mo at the same time, pagtatrabaho? Sa pag-manage, it's just the time management. Time management talaga yung pinaka-importante. When you are free. So, every time na may, every time na may free ka, just turn the table there or your attention there if gusto mo mag-aral. Kasi yung iba naman kasi, syempre marami tayong mga OFW, di ba? Nakadepende sa atin yun yung time management, kung paano natin siya i-handle. At saka pa, saan mo yung priorities mo talaga. Priorities. At saka yung mindset mo. At saka yung goal mo na kailangan mo tapusin. Kasi talagang napakahirap disiplinahin yung sarili mo na syempre, pagod ka na sa trabaho, tapos mag-aaral ka pa. So talagang, kailangan ng strong will talaga, no? First thing first is you have to discipline yourself. Kasi pag hindi mo na-discipline, kasi minsan, nasana lang tayo yung iniisip lang natin, pero hindi natin ginagawa. So, first thing first, you have to discipline yourself and then follow the next step na kailangan mo matapos to. Kasi, enrolling the course, like studying while working is not, di ba, sabi ko last time nga, hindi siya madali, hindi siya easy. Lalo sa pandemic time dati. Tapos hindi ko siya niisip na mahirap. Iniisip ko na lang siya na normal kasi umasok ka kumuha ka ng isang kurso, sayang naman hindi mo tapusin. So yung paghihirap na naranasan mo, may mga conflict na oras, may mga sleepless night, na parang gusto ko pa matulog, gusto mo na matulog kasi pagod ka. But you have to move kasi pag hindi ka kakilos, syempre, tapos put it in your mind na normal lahat, pumasok ka So, kailangan na, before ka pumasok, at saka i-line up yung priorities mo, dapat nakaset sa mind mo na ito yung mga pros and cons. Kailangan pag mag-aral ka, kailangan mo mag-sacrifice talaga ng oras. So, ayun. Sana yun. Kasi hindi naman talaga madali. Kasi kailangan mo talaga ng self-discipline. Sa self-discipline pa lang, sa challenge ka talaga. Kasi kailangan mo maging fix yung isip mo na ito yung gagawin ko, ito yung priorities ko. Kasi kapag naligaw ka lang ng konti, mawawala ka na talaga sa focus. Yeah, and of course, do not invite the negative vibes every day into your life. Para kasi, mamotivate mo yung sarili mo na tapusin mo yung isang kurso. Kasi, kapag ini-invite mo yung mga negative vibes, hayaan mo maapektado ang sarili mo, di mo bad mood ka na. Matulog na nga. Tapos na naman ka na nakatamaran. Tapos heartbroken ka. Heartbroken pa. Tapos nagkulong na sa room. So, gawin mo yung kumbaga yung negativity na yun as a stepping stone na kailangan kong i-overcome yung bagay na yun. Ayun. Magandang advice din yun sa ating mga ka-OFW kasi naunahan sila minsan ng negativity na ay baka hindi ko kaya yan, ay baka ganito mahirap yan. So kailangan sa yun sa mga patunay sa atin sa mga estudyante na tatapos na kaya nila even though OFW sila kahit iba naman is wala talagang available na oras pero ginagawa nila ng paraan. Kapag gusto mo nga, di ba, sabi nila is may paraan. Pag-aya maraming dahilan. So yun. Kamusta naman yung training mo dito sa computer secretary? Oh, good. Hindi wala eh. Although may mga busy kasi last year nagtapos na ako ng first course education. So we are more on PowerPoint words. So kasi included sa PowerPoint mga presentation. Doon ako nahirapan sa
Excel. Kasi yung numbers talaga yun. Data, solutions, mm-hmm. at doon ko na-realize ako, sa self ko na, alam mo yung part sa buhay mo na, life is just like an Excel. Complicated, Hindi siya, parang part na siya, Excel na siya kasi, ang nangyari, pagka hindi ka marunong gumawa ng solution in every problems, kasi andun yun solutions may formula. Kasi kailangan mo anapin yung formula. So, our life is just like an Excel. Kasi dito sa abroad, hindi madali. Kasi may mga problema tayo na nararanasan. Kapag hindi mo siya ginagawa ng solution or formula, nasta ka doon. So, kailangan makuha mo yung tamang formula para ma-solve mo yung problema at makuha mo yung tamang sagot. Tapos, nagagamit mo siya after. Mm-hmm. Kasi, after mo nalakuha yung result, ang answer, nagagamit mo siya into real life na you are nagiging productive ka. Di ba? Kapag na-solve mo niya yung isang problema, halimbawa, after that, di ba, okay na yung buhay mo. Nakahinga ka. So, ganun siya. Ganyan talaga ang buhay. May mga challenges talaga. Dapat wala ng formula. Yun, di ba? Sabi nga nila, math is life, di ba? Oo. So, ganyan talaga yun. So, at least, ito is, nare-relate mo yung kung ano yung pinag-aralan mo at na-apply mo rin sa buhay. Sa buhay, yes. So, yun. Dito sa computer secretarial natin, kasi tapos na si Miss, si Miss Kizel. So, yan. Mang next step nito is, mag-e-exam na siya sa kanyang licensure exam. So, ganyan talaga, ang buhay is never-ending process talaga, yung learning. So, yun nga, ina-advise ko rin sa mga kapwa-FW natin to learn something new, di ba? Every now and then. Kasi nga, yung mga natutunan mo, it will be, on open or susi sa next opportunity mo. Kasi hindi naman tayo, ganito lang dapat i-master mo. Dapat marunong ka rin mag-adventure or mag-explore sa sarili mo. Ano ba yung maganda? Ano pa yung kaya kong gawin? So, ayun. So, yun isang, Learn something new. Yes, yes. Kasi nga, yung learning is, never ending talaga yun. Every day is a new process nga, diba? So, ayan. Oo. Sa mga kapwa-FW natin, na napaplano pa lang din, pero palaging nakakancel dahil nga sa mga negative vibes nga, sabi mo, ano yung magiging, word of wisdom or advice sa kanila na hindi pa rin, hindi pa rin na gumagalaw para maano nila yung kanilang pangarap sa buhay. Galaw-galaw din po. May time. Yun lang. Hindi. I mean, sa mga kapwa OFW. So, sa inyong lahat, try your best. It's like, sabi ko nga, discipline yourself first. Kapag gusto niyo ma-achieve yung isang goal, kapag may isang goal kayo na within, like, just set a year or maybe a 2-year plan, 3-year plan. So, para ma-achieve yung mga plan na yan, you have to move into next step, like step 1. Ano ba yung pwede kong gawin? Kahit paunti-unti lang. Kasi, alam nyo, dito sa ICSA, pwede mo siyang part-time na hindi mo siya i-full yung attention oras, within 1 hour or 2 hours, di ba? Ilang oras lang yung klase. Kapag may time kayo na, halimbawa sa mga day off, may mga time kayo na gumala, di ba? mag-aral na lang kayo kapag may gusto kayong matutunan. So, parang I highly recommend ICSA can help you to to achieve your goal in your life or the partner of your success, that is ICSA. So ayun lang, motivate yourself every day na kaya mo. Ay disiplina mo yung sarili mo, kasi pagka hindi mo siya na disiplina, walang mangyayari. Halimbawa, di ako ngayon nakaplano na yung gala. Di ba? Ako within, di ba, turning 3 years na. Hindi ako nakapag-libot. Ang dami yan tinapos. Hindi ako nakapag-libot dito. Sabi nga ng mga kabatch ko, buti ko pa patunay na wala kang, hindi ako nakapagod sa pag-aaral. Sabi ko, gusto ko matutunan yung mga bagay na behind ako before. Kung talagang may plano ka talaga, kailangan mo talagang set yung priorities. At saka, hindi lang dapat dun ka lang. Dapat,
At least, di ba, kung alam mo na yung isang bagay, kapag ka gusto mo pa, i-do something. Level up. I-upgrade mo yung sarili mo. Mm-hmm. I-upgrade, i-enhance. Kasi wala matutulong sa atin, sa sarili natin. Mm-hmm. Sarili wala, natin wala, wala. So, kailangan mo, kung gusto mo may pagbabago sa buhay mo, gusto mo pagbabago sa trabaho, kailangan mo mag-exert ng effort at saka gain new skills nga, ika natin, di ba? Kasi yung mga skills na yun, no, who knows, may mga opportunity na darating, is at least ready ka, di ba? Tsaka dito sa ICSA naman, hindi siya sa pilitan, di ba? Halimbawa, if it's open for everyone. Oh, kung bukal sa loob mo na gusto mo pumasok, at saka talking about the tuition fee, di ba? Merong monthly. Lahat sinagawa ng paraan niya, para maging open sa lahat, at saka hindi mabigat. So, yun lang lahat. So, maraming salamat, Miss Gazelle, ha? Kasi isa rin siya sa, napatunay na, syempre, na-experience niya nga, ano ba yung mga magandang gawin, ano ba yung steps para, ma-attain at saka matapos niya yung gusto niyang tapusin na course. Dami ko kayo, daantok na ako. Diba yan sa trabaho, papasok yan siya dito. Pagka, kapag, alam mo yung pagod na pagod ka na, tapos gagawa ka pa ng project mo, syempre, computer secretary mo, editing, sir, Google, ganyan. So, sige lang. Nakalimutan ko na. So, ayun lang. It takes effort. Sabi ko, pero, antok na, antok na, gusto ko naman. Kailangan ko pumusin para bukas, another na naman. Another day. Another assignment sa naman kasi next. Kasi, inaabutan talaga tayo ng katamaran. Kapag, kasi nanood mo lagi yung katawan mo. Walang matatapos. So, kailangan mo talagang kursige at saka pilitin yung sarili mo na gumalaw. Kasi kapag hindi ka gagalaw, wala ka mararating. Kasi siyempre kung nakastagmat ka lang dyan, paano mo mararating yung gusto mong ratingin? Okay. So, ayan. So, maraming salamat, Ms. Gazelle, for sharing your ideas. Ako yung second interview niya na ito. Kasi nang dati kasi self-care siya. So, eto naman. So, meron ka bang pasalamatan? O di kaya, mag-love shout-out. At saka, especially sa inspirasyon natin, baka tayo nagpupursige na mas paigihan pa yung sarili natin and develop more sa sarili natin na kaya pa natin. To my family, of course. Hello there. To my family in Philippines, I would like to thank you all. Kasi alam mo yung time na itong opportunity na to, hindi ko siya makukuha sa Pinas. So parang binigay siya sa akin na makukuha ko siya dito sa Kuwait. Sa abroad. So why not hindi ko siya itudo na, di ba? Tapos I would like to thank to my family again kasi hindi siya tipo yung family na pinoproblema pa, binibigyan ka ng problema dito sa abroad. So, kapag may ganyan kayong sitwasyon na wala naman kayong mga problema sa Pinas, may time kayo na i-portion nyo na yung mga goal nyo. I-grab nyo na yung chance. Kasi sa Pinas, mahirap kumuha ng mga courses na trainings. Mga trainings. Kasi, the money there, di ba? So, mahirap ang buhay sa Pilipinas. So, kaya nga sa mga kapayan natin, kahit nasa abroad ngayon, grab nyo yung chance. Kapag may chance, may opportunity. So, develop yourself. So yan, sino pa yung inspiration natin? May love shoutout sa atin. May lang, my family and to the people who always motivate me there na, sometimes... Kaya yan, nakaya yan. At saka sa lahat ng mga friends at saka sa mga... behind my back of this success. At least, mamaya matulog na ako nung nahihiling. And to all the staffs in ICSA, especially to Ma'am Ariswana. Sa teacher niya, sa my teacher, apaka approachable, tsaka ang gaan lang, di ba? Hindi strict. madali lang. Ang galing niya magturo na, di ba, syempre, kasi naranasan ko before. Sa part namin noon, sa college or sa high school, di ba? Tulog na gagawin. Iba tayo yung kasi dito, sa mga chapters natin, aware sila sa setup nating mga susanti. Kasi nga, nagtatrabaho sila, pagod sila sa trabaho, hindi na natin sila dadagdagan pa yung stress. Hindi natin yung dadagdagan yung stress nila sa trabaho. Kaya matakot mag-aral dito. Magkagaling nila lahat. Kasi yung iba kasi sabihin nila, ay, napapagod ako sa trabaho, paano pa kayo mag-aaral ako? So, don't worry, kasi dito sa ICSA, we really find some strategies and technique na paano kayo i-assist, especially sa mga kababayan natin na working student nga, di ba? Kasi once a week lang sila nag-aaral, same time yun. So, walang problema, tsaka
stress-free sa pag-aaral. Ganyan lang nan. Normal lang yan. Ganyan ang buhay. Actually eh. Naman, yes. Wala namang madali. Kasi kung sa tanong nila, madali ba yan, ma? Wala, hindi madali. Kailangan mo kumilos talaga. Kailangan mo lang talaga ng self-desire na yun ang gusto mo. Kapag gusto mo, kapag love mo yung course mo o yung gusto mong ma-attain na dreams, kailangan mo talaga pagdaanan yung mga every step ng process na yan. So, ayan. So, maraming salamat muli sa ating estudyante, sa ating graduate din, Ms. Gizelle. So, we are wishing you good luck sa next step and praying sa, sa next examination natin. Yes. So, ayan. So, maraming salamat sa mga kabayan natin na gusto rin magkaroon at mag-improve ng kanilang skills. Message na kayo dito sa ating chat box below. Di kaya mag-message sa ating WhatsApp number, +9659932850. Di kaya mag-visita kayo dito sa atin sa Panasonic Tower, 8th floor, Malia, Kuwait City. Open kami everyday maliban lang Thursday. So yan po, maraming salamat and see you next time sa ating more live update at saka interview sa mga ating mga estudyante. So yan, maraming salamat and God bless you all. Bye. Thank and good luck sa next journey. Congratulations.